Hello guys, welcome to my vlog. Hagdan ba yan? Sila yun. Kaya yun ang alam mo yung ganon? Alam mo yung ganon yung pangatawa na yan? What? Ito na ba yun? Ito na? Ano na po kami? Hello guys! Welcome to my vlog. Baka naman sa liba tayo. Wow! Babaw yan. Ay malalim yan.